Hello guys, welcome back again to my YouTube channel, JadesmarTV and Mordecai and Kayla's channel. For today's video is mag-unbox kami ng cotton candy maker para sa birthday ni Kayla. Pero itatry namin siya kung okay ba talaga, gagana ba siya, and we ordered this from Lazada. Ayan, so but before that, if you are new to my YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para updated ka sa mga bagong video na aking gagawin. Let's go! First, let's unbox this thing, the candy maker, or cotton candy maker muna. So, let's go! Okay, so naka-bubble wrap siya. Meron ng konting kasi yupi yung karton. Because baka ano to sa pag-delivery siguro. Delivery lang to. Sana hindi ito So ito yung mukha ng candy maker or cotton candy maker natin. Ayan. So yupi yung karton. Yupi. Shout out sa delivery guy nito. Bakit yupi? Dili mo na nila sa Or baka yung cotton na nilagay or ito yung hindi talaga matibay yung karton na nilagyan. Tapos may itong gunting so asay mo magwang. Huwag ka ni-appeal sa itong unboxing ba? Alik kuya. Okay, so meron siyang free stick. Meron din siyang free adapter na hindi na namin kailangan bumili pa ng adapter. So ito yung instruction. Wow. So, are you happy, Kayla? Meron to how to operate. So meron to dito ngayon. Meron to dito. Babasahin natin to kasi kailangan. Okay. Tanggalin natin to. Ayan. Uy! Wait lang ba? Oh. No. So ito na yung mukha niya, guys. Wow! Wait, ang wait ba? Ayaw, sige, kuan ba? Asa mami? Tanggalin muna natin to. Asa mga sugar. Madare. Saman? Ano yan? Missy, may bubble gum. So ito siya, guys. Dito siya, danger hot daw to. Danger hot. Dapat ipakita mo. So ito, danger daw to siya, hot. So dito to siya sa ilalim. So di ko alam ba't natanggal. Kailangan sa tanggal. Wait lang ha. So kabit muna natin to dito sa ilalim. Ito. Dili man gud na. Diha man ihulog ang kuan. So dili din no. Dili na siya gibutang, guys. Mali among pagka. Diha man mo ihulog ang sugar. So dili din siya. Ayaw na kay sugar. Kasi itaod paridaan. Sugar. Ano sige lang, sugar. Itaod nila. Turang ko ng sugar si Kuan siya na anak. Ay, waiting ko. Ay, mga wheels. Mga na sukatan. No, bebe. Ang scoop. Mama, ay mga wheels. Wala lang. Wala yung mga wheels. Abulala ka ka. Hindi pumunta dito para lait-laitin, ha? Handa mo, ha? Okay, so lagay natin to dito. Make sure na ayan. So ganyan mo gusto siya, guys. So ganyan magtuyok-tuyok to.
Okay. Ito na siya. Tiyanda. Open like. Wait lang ba? So, ito na guys. Na-install na namin siya. Ayaw sa speed. So yan, na-install na. Tapos dito po siya sa taas. What? What's this? Tara na. Scooper. That's his scooper. Oh, My tanawa, birthday tanawa. is. This is my birthday. So meron na tayong ito, ito, scooper, tapos stick. Ito yung laman ng isang set ng cotton candy maker. Ito. So set na siya, tapos tago ko na lang to kasi yung saksaka natin dito sa kusina is ano naman. Ayun, meron na eh. Kami na dito na lang to. So dito tayo. Lagyan natin tong adapter niya. Tuyok na nag-try mo. So ayan guys. Videohan muna natin. Ayan. Guys, ito yung hitsura na niya nang na-install na namin. So ito yung hitsura na na-install na namin siya. Na-install na namin. So ngayon, i-unbox naman natin tong mga sugar. So magta-try tayo ng, di lang natin ubusin, mag-try tayo ng isang flavor. Let's go. So i-unbox natin to guys. Ito yung mga flavor daw. So di kasi kasali yung flavor at saka yung candy maker. Iba yung ano. Kailan matusok tayo, babe? Magunting ka mo. You behave. Later na. Don't open mo na. Mag-wait ka. So mamaya guys, at iba So ito yung resulta ng aming first attempt na making cotton candy guys. Cotton candy. Ay, stop. It's parang Candy na lang ni guys. dili ka ng sugar nga Sugar cane. Ay sugar nga gipangat. gilanay nga gahi. Ay, Okay. Wait, oops. It's candy pa rin. Kuya no? Pakita be, ami daw dere be. Baby, I see ano? Ganyan oh. Oh, the result of our cotton candy. ay, color pink. Ganyan oh, strawberry color pink.
Tede! Candy pa rin, kuya. So, ito guys, yung resulta ng aming first attempt kasi di namin alam. Unboxing, so hindi pa rin effect fail kasi hindi naman matatawag effect fail to kasi hindi naman Gumagana po gumagana siya pero di namin alam machine. paano. Hindi lang siya. Yan, so for more videos and unboxing like this, please subscribe to our YouTube